Isang makasaysayang yugto sa simbahang Katolika sa Pampanga ang nasaksihan nitong June 10 matapos ang formal na proklamasyon ng Holy Rosary Parish Church o Pisambang Maragul bilang minor basilica. Pinangunahan ni His Excellency Most Reverend Charles J. Brown, D.D., Apostolic Nuncio to the Philippines, ang civic at liturgical reception na tampok ang kissing of the cross, prayer of the Apostolic Nuncio, blessing of the people at ang paglalantad ng minor basilica marker kasama sina Most Reverend Florentino Lavarias, Arsobispo ng San Fernando at Reverend Father Manuel Santa Maria, Cura Paroko ng Holy Rosary Parish Church. Nakiisa rin sa makasaysayang okasyon sina Angeles City Mayor Carmelo John Lazatin II at Pampanga 1st District Representative Carmelo Pogi Lazatin Jr. Ang Holy Rosary Parish Church ang kauna-unahang minor basilica sa Pampanga at sa Archdiocese of San Fernando at ika-30 minor basilica sa buong bansa. Ang pagkilala ay ipinagkaloob ng Vatican bilang pagkilala sa makasaysayang kahalagahan ng simbahan at malalim na debosyon ng mga mananampalataya. Itunuturing na isa sa pinakamahalagang heritage churches sa Central Luzon, ang Pisambang Maragul ay matagal ng simbolo ng pananampalataya ng mga Kapampangan at ng lungsod ng Angeles. Ang proklamasyon ay inaasahang higit pang mapapalakas ang debosyong Katoliko sa lalawigan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.